Hi guys! So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano ba kumita dito kay Isosceles. So, yung binigay ko na link sa description box ay pipindutin nyo lang at mapupunta kayo dito. And then, lagay kayo ng nickname, halimbawa, Biwang. Number nyo, yung number ko ay 095104787772. Then, password natin, B1 at 08. Then, ang code na ilalagay natin ay itong 57517551314. Then, register now. The mobile number has been registered. So, dahil nakapag-register na ako guys, maglalagin na tayo. So, ito na. Dito, kung nababasa nyo, number 1, recharge 500 pesos. 1,280 pesos will be rewarded to you after 7 days. So, kung mag-recharge kayo ng 500 pesos guys, after 7 days, ay makakatanggap kayo ng 1,280 pesos. And then, every invite nyo ay makakatanggap kayo ng 20 pesos. So, grab nyo na ang opportunity na ito guys. Dito ay may 722 pesos na po ako. At dito naman guys, dito kung gusto nyong mag-invite ng iba, 'di ba? Kakalagin, nakatanggap na ako agad ng 33 pesos. So receive na natin 'yan. Yung 722 pesos ko, ayan na. Then, kung gusto nyong mag-invite ng friends nyo, punta kayo dito sa invite friends at copy nyo lang itong link na ito. Then, bigay nyo na sa kanila. So, guys, kung gusto nyong lumago ang pera nyo, mag-cash in kayo or maglagay kayo dito ng 500 pesos, minimum of 500 pesos. At makakatanggap kayo ng 1,000 plus every 7 days. Ayun po. Ang minimum withdrawal nila dito ay 2,000. I think 2,000 yata. Diba? 2,000. So guys, click nyo na yung link na nasa description box. Mag-register kayo para makatanggap kayo agad ng 500 pesos. At kung gusto nyong kumita talaga dito, mag-cash in kayo ng 500. O kung ayaw nyo naman, mag-invite lang kayo ng mag-invite hanggang sa maipon nyo yung 20 pesos na taga-invite nyo. At kapag naka 2,000 na kayo, pwede nyo na itong i-withdraw. Thank you!